Meron na akong alligator. Marami. Pasalubong na ako. Ulit ng mabuti kasi. Ay, hindi na ako, ma. Pindutan na. Ano level kay Supra? Ayun, no? Ang tagal ng Supra. Uy, bossing TP, nandyan ka na pala. Sorry na, wait lang. Kalimutan ko eh. Bumilis naman kahit pa paano yung skill na. Same spot pa rin. Oh, boss, dito kami magpapa second job. Hanggang 99. Second job na 99. Ay. Hanggang 99. Ay, ang pangit na pag may effect. Thank you. Ang pinakamalupit kong viewer ang merong viewers box ngayon. Ang pinaka walang mabibilang na comment. Thank you. Halos lahat naman di ko mabibilang. Dapat dapat exclamation nota bingi. Hindi na notify. Nota bingi na. Halatang pang-almusal na yan, boss, ha? No, tinapay, eh. Wala pa, mamaya pa, boss. Ginagawa pa. Thank you. Ilan na player dyan, bossing? Di ko, ngayon bossing, alam kong ilan. Pero ngayon may naka-online, 1,577. Di ko alam yung peak. Thank you. Kahapon 3 plus. 3 plus lang. 3 plus kahapon. Yun, 3 plus daw, bossing Bernard. Balyarga. Plado Gaming. May ng tarifa. Nilagay mo nila sa announcement. Kanina. Yun na, baka makita ko ng mga pinagpipiki ko kahapon sa Ibis, ha. Wala akong bit-bit masyado. Panit na rin. May piniki kasi ako sa eh. Ala na naman balot. Mabilis naman nun. Nawala ka agad yung pare. O ba kailangan nyo KE? Kuha ko ng KE tapos level 10. Paano ba yan? Una na muna ako sa inyo mga bossing, ha? Kaya na muna bahala sa ko. Baka magkasabay-sabay pa kami mamaya magpa-change job. Una na ako sa inyo, ha? Kagulo na dito. Pare. Sino, boss? Nagkakagulo na ako dito. Yung ako rin pa. Tira ka ng Poison's Fall. Gabi.
Yung page, kala ko tropa mo lang. Ayan. Yung mga bossing, palike and share naman. Baka naman. Yan, kunwari hindi na lang mamaya. Mamaya na lang, mamaya. Kunwari hindi na tayo nakastream. Ano na ba? Nag-cage job na si boss. Last Mag-change job na ako, boss. Ano ba unang kukunin ko? LOB agad? Level 1? Boss. SG. Di ba mag-stalactic tayo, SG? Ice lang. Wood. Above Hindi ako mag-ice wall, boss eh. Si Boss Emararata mag-ice wall. Mag-ayos ako. Saan ba tayo? Lian. Stalactic, di ba? Hindi na tayo mag-ayos ulit. Boss, kung talapin. I-spot na lang tayo. Doon sa ano, boss? Kagik, may ano pa pala. Hindi, papasok lang din yung talapin. Stalactic yun ba sa ano? Sa Komodo? Doon din sa taas. Taas. Bilis mo. Tingnan natin pag walang tao. Sa GH tayo, sa GH. O GH kasi sigurado walang ano. Walang tao. Ay. Yun. Okay, 10 points. Kailangan ko ng rate my server dito. Si bossing abakada ba? Try mo bossing. Pag nag-jump 50 ka, kausapin mo ulit. Pwede. Baka magbago isip. Kasi Luz, umalis yung Luz. Umalis yung Luz. Yung alin, boss? Umpis kanina umalis. Umalis na. Umalis. GG na daw. Ay, hindi. Kaya dali niya. Trinay lang yung Sopra. Yung gumagana. Baka pag daw. %, 18. SP 35, Sige, ikot mo lang muna. 7 hits. 35, 7 hits. Pero kasi dito madami. 74. Lightning bolt. Oh, I'm ready. Ay, gago. Wala akong pots. Ito. Walang meron. Jump na lang ako. Wizard na to. Isang jump. Boss, mag-11. Mag-video 49. Ulit na itong assassin. Pinukulit yun nilolor ko. May assassin ba dyan? Meron ba? Level lang. Parang i-stun. Electronic. Okay, dito. JC, wag mong guluhin yung pagpapalevel namin, JC. Si JC pala yun. Wala ka sabi si JC. Assassin si JC. JC lang nagpakita sa atin na assassin eh. JC, wag kang magulit yan. Kasi lang ang sabi si JC. Pag binaw. Makita mo na ng buwan mo, huwag ka nang palibig. Akala mo ikaganda ng food eh. Kita-kita pa yung piski eh. Mabisni-bisni pa.
Pulot, hindi pa pulot na no. Sakit. Lagi. Adits. Anyari. Kaya ka. Galit sa ikot. Nakakalit. Ay, gagi. Ay, no, gusto mo pala ng shot. Kaya napunta yung sandals. Ay na may awake pala dito yung ano. Yachi pala yan. Third shot na. Aray. Delay pa. Ano ba yan? Flash, ano lagay mo dyan? Ito boss, basic. Wis na. Oh, eng. Eh na, wala akong soul strike, kawawa. Ang hirap pag na-soul strike na. 12 na lang. Pari na rin ako. Yung nakawawa yung ano, Eldora. Uy, bossing Iral, kamusta? Pabalagay natin dyan. Nakapagpa-level ka na ba? Gcash bill. Wala mo lang ako makuha ang sapatos. Food. Bike. Ayos lang yan, boss. Di ba mapagbigay ka? Ikadamot pa. Thank you. Grabe ba? May viewer box ka naman daw, boss. Eh, meron na tayong viewers box. Yan nga yung pinakamalupit. Fake news yan bro. Pinakamalupit nga kasi, ang makita kong walang comment, yun yung bibigyan ko. Pero kailangan yung mag-type ng exclamation notify. Huwag na uy. Ano kaya yun? Kailangan mo mag-notify pero kailangan wala ka ring comment. Pag dyan baka ulit. Idol pa na mag-shout sa main chat. Baka mute yan ulit. Boss, binibili. Touch point. Yung mega phone. Halo mo lang. Piniem na lang sa akin. Kakasimula ko lang today, X. Ano ba yan? Bakit ngayon ka lang nagsimula, boss? Dapat kahapon pa. Boss. Ang kulit talaga na itong ano ba ito eh. Sino yan, boss? Sino yan makulit? Yung Tuloy yung kinukulit eh. Tigil na natin. Huwag Tigil. pa ang kinukulit niya. ako lang kinukulit yata eh. Ikaw lang nga. Wala akong nakikita ka. Baka naagawan mo kuya. Baka naagawan mo yan. Hindi. Di, wala naman tao dyan kanina eh. Nag-hide kasi ako, masasayang. Okay lang yan, boss. Patay naman siya. Hindi, mag-hide lang din yan, boss. Lilur mo ulit. Let's go. Thank you. Kala ko sa atin. Meet your storm gagamitin ko dyan. Umulit ako, wala pang tuto. Ang daming ano yun. Dual eh, mga nakabuntot eh. Thunderstorm. Ang kailangan ko kasi is Tahimik yata si Rod. paano boss ng Hindi ano? naman naghihilig. Wala na, natulog na. Nag-hilig para di marinig yung hilig. Siya ba yung naghihilig o si JB? Gumagalaw, gumagalaw. Pareho. Siya nag-iisip. Hindi natin, galing trabaho eh. May luwa-luwa pa yun. Meron ba kayo matanda na dito? Matanda na. 4%.
Upo muna ako. Gagi ka. Awit sa macro, boss. Okay, leeching service. Ay. Oh shit. Mamatay pata ako ulit. Mamaya pag-wish. Pwede ba macro mouse dyan? Pwede yata, boss eh. Pwede, kasi naka-macro din naman ako bossing eh. Di ko lang ginagamit dito, mahirap eh. Ano yun? Ba't may nag-TP? Ba't sa amin yun? Sarap pala eh, SG lang. Oh, boss, pwede yun. Ano ba? Hawakan mo muna yung map yung dala nila. Pagkatama ko ng Lord of Vermilion mo, boss. Mag-alala ako, praise lang. Eh, basi. Hindi. Follow ko muna. Kasi kung maglo-Lord of Vermilion ako, boss, promise, level 1 lang. Pambasag lang kasi, boss. Pambasag lang yung Lord of Vermilion ko. Oo, kita ako. Speak to Father Paul. Where are you, Father Paul? Try natin, boss, di yung Supra mo kung gumagana. Pag yan. Oh, baka bag eh. Job manual. Uy, bossing ano, Mike Cruz, kamusta? Bossing Mike Cruz ata, gumawa din dito eh. Lurer na lang need namin, need na lang. Lurer na need natin eh. Ba't na-slow yan? Nag-lag ako. Yung VIP ba per character or mismong account? Mismong account, boss. Wala, gagi na didi. Uy, Disconnect. ako. Callback to. Hindi. Nakarecon. Hindi ako namatay. Kung tinapatay yung mga mobs bago. Hindi pa na kasi gusto kong modod. Ayun. Naglag din yung ano. Naglag din yung mobs. $5K JT. Kumusta ako sa Lupon HQ? Kaya mo dun sila, mga AFK naman yun eh, mga mahihinang nila lang. Ay, Wizard na, oh. Napakawit. Oh, dali. Mas malakas pa thunderstorm ko dyan ah. Tagal. Hindi mo tumatama. Wait. LOBMS na lang kaya ako. Ang haba ng pila ng Ay. pagpa-priest. Ah, LOBSG. Uy, naglag na naman. Puta. Ay, puchang ina, yun na naman. LOBSG na lang ako mga boss. Anak, makakaway-kaway yung mga alligator sa akin. Quantum, oh, gumagalaw naman ako eh. Random, gidos, sa hanip na yan. Oh, random nga.
Didos. Ay na, dapat hindi na ako nag-stream eh. Nagising tuloy yung nagdididos. Ay, nako. Didos. At tumigil ang mundo. Tag-ina, tumigil nga. Kinakaway-kawayan ako ng mga alligator. At tumigil ang mundo. Tapos kinakawayan ka ng alligator, no? Uy, DC na. Wait. Gidisin. Didos Tagi. kasi. Dapat talaga hindi na ako nag-stream. Maganda pa kanina yung laro natin eh. Wala oh. Pangit ang mga banding nito. Ay na, nagising yung mga nagdididos. Ang haba ng pila ng praise, par. Kasalanan mo talaga to. Lord ng mga Lord. Pagpabaps. Nakalaging ka na, boss, di? Hindi na sa praise ako, magpa-praise. Kaso, ang daming pila. Lord muna, Lord. Hindi naman ako na-DC. Oh, hindi nga na DC. Mga mahihina lang talaga yung na DC. Ay, matik to. Nasa taon na ulit yung sa akin. Nasa town? Sige lang yun. Kasi may bit-bit Age ako. logo. Legit na yun na na DC. Legit DC na yun, na-deads ka na eh kanina. Rollback. Yan, nasa taon na nga ako. Wait. Level. Level. Ilan yung nabawas? Ako talaga pinakamatagal yung casting. Invite ka na ng lawyer pa. Nag-i-invite ako, boss. O dito pa sa stream. O guys, baka meron sa inyong ano dyan. Baka merong gustong mag-lurer dyan. Next neto is Stalactic na. Magpapa-chase job lang mga to. Ilang decks lang yung 40. Ba't mas mabilis? Ay, hindi. Ano kasi siguro yun? Level 1. Ano level Thunderstorm mo? Ayun si Joshua. Si Bossing Joshua pala yung Yachi. Kailangan pa natin ng lurer Thanks for para the follow. malapit na tayong lumihis ng landas. Wala ka na mukha-mukha lang sa lupon niya. 50 to 53 ba? 55 na lang, no? 55 plus. Para mas madali. Ay, yun lang, na-DC ako. Ang dami kong bit-bit. GG. Sino yung blue sa taas? Malapit ako doon. Lag din ako. Kukuha na lang. Random yung random yung lag. Ako yun. Lag din ako. Didos. Patay Don't ako remember dito. Aligi. Sana lag din yung mobs. Gagi, ang tagal ng nito. Thunderstorm na muna gagamitin ko, yawa. Tagal na yung LOB. Oo. 10 years. May nawawala. May mga nababawa sa ating kaibigan. Ayun pa. May susunod na yata tayo Makabalik agad si Habok.
Nakabalik agad si Bossing. Hindi, nakabalik agad eto si Bossing, oh, si Habok. Hindi ako makalagi. GG. Nakakalagi ka, boss. Hala, gagik, naglag ako. Naglag. Naglag. Babalik ko lang. Naglag. Naglag. Babalik ko lang. Hindi ako makalagi. Gagik, biglang naglag. Awit, boy. Out on the deck ko. Gamit ah. Freestyle lahat. Eto na ang sinasapusang gala talaga. Dapat talaga pala hindi ako nag-stream. Kompe is waving. Tangay na, sana all nga may may kompe. Classic Sakurai. Uy, nasa lupon tayo. Sorry. Thank you. Nasa lupon tayo, boss. Sorry mo, sorry. Baka kasi tumigil pag gagantok eh. Boss, nagpapa-level kami. Mamaya na kayo magdidos mga alas 8 para tulog kami. Bigyan nyo na nagkakasaya, ha? Gagi, didos nga talaga. Dos kasi random DC. Nabibigyan sabay-sabay DC. Hoy, Daniel Isquera, kamusta ka na? Paano lagyan mo ng tubig yung sa lima? Nakakonect ako kaso DC. Tang ina, balik na naman talaga sa tao. Hayop. Na-deads tayo. Ang ina. Pababa yung ano ko. Job XP. Ayaw talaga. 3% pa yung nababa ko sa job XP ko. Dito sa kanila. Wala gago. Nag-i-stick. Ay, shit. 70. Adyan mo na lang yun. Ay, pucha. Para makapagsolo ka pag gusto mo magka. Patay ka. Ang ina. Sabi na eh. Mamaya na kayo maglo, maya na pakaramdaman nyo muna. Sabi na eh. Pusang gala eh. Ano ba yan? Uy, classic Sakurai. Napabisita ka. Baka naman. Yari. Sorry, klaseng ako yun. Baka naman. Baka naman, mamaya na yan. Pag umaga na. Para tulog na kami, boss. Yari, kita-kita. Sakurai agad eh. Sana saya. Mukhang may kinalaman ah. Ang inang yan. Paktay. Wala nga, boss eh. Laging nadidisi eh. Huwag na kayo po mag-login. Sayang ng XP nyo. Mamamatay lang kayo. Paayusin na muna. Karamdaman nyo muna. Boss, may chance ba mag-trans ang klase Sakurai pagdating ng 6th month? Basa-basa muna sa ano. Discord. Eh, natingin-tingin muna tayo ng ano sa Discord, mga updates. Hanip na yan. What is money paper only? Sana all. Sana all pepper only. Nakabantay. Nangasar pa eh, no? Mukha ni Boss Plus yun. Ha? Ano boss? Ano boss? Hindi ba ipinta, boss ah?
La eh. Si Classic Sakurai nag-comment. Yo, what's up? Lagi na ulit bago ma-DC. Wait. Boss, baka naman. Hindi ginagawa mo, classic Sakurai. Napakadelikado mo. Lods, madami pa din bots Toy Factory to. Dami nga sa Ogold eh. Hindi mo makita yung bot doon? Bulag ba kayo? Relax boss, relax boss, relax. Ay na. Classic Sakurai. Classic. Ayop na yan. Hindi ka pa pinalo. Di pa ba kayo nakakalagin? Halagi na kami. Okay na. Lagi kami boss. Okay na. Lagi na ako. Walang yaka. Bago pa-DC. Lagi mo kayo. Walang yaka kayo, di nyo ako sinabihan. May na kayo mag-low. Madam, may kapangalan ka dito na mage. 0 XP. 0 XP ka agad. Lagi ulit bago na DC. Wala na boss. Balik lang. Wala ka dyan? Sawa ka? Nakapwesto ka na ba ron? Medyo ka rin na. Si Classic Sakurai. Wala na. Wala, dinidisi tayo ni ano eh. Classic Sakurai, makulit eh. Makulit? Walang kalaro. Busy na. Wala, gagi. Nagpapa-drug change ako ng Papa-flash kasi nag-stream eh. Oo, dapat nga. Dapat nga, di na ako mag-stream eh. Nakahuli tuloy. Huli ka, pero di ka ulong. Sabi ka rin sa akin. Peter, dito. Nandun na ba kayo mga boss? Boss, ito. Kanina yung nag-e-echo. EST, nag-echo ka. Bali, bibito pala ako. Malapit pala yung cellphone. Sorry, okay. Okay na? Ano boss? Laging ulit bago ma-DC. Delikado yan ah. Tama na boss, maawa ka na. Kaya kasiyahan lang oh. Laro lang oh. Laro lang. Walang personal. Ang kasalanan oh. Laro lang oh. Sarin mo rin boss, server ng bot. Gagi ka. Rinig ka kaya boss. Dalawang jump up. Hintay muna tayo. Pwede na yan. Okay naman. Pamadids na naman eh. Classic Sakurai. Gagi. Wait lang.
Naubos nga yung XP ko. Proxy Power training. flash kasi. Dapat kasi talaga di na ako nag-stream eh. Wala mo talaga to, power flash. Mali. Tapos mamaya si GM Butter nandyan din, no? Babae yun, bossy. Si GM Butter. Ayaw mo sa lalaki, boss. Ano, boss? Ayaw mo sa, handler na lalaki. Ano mo tagal? Maglalaro na ako. Ano ba yung ball natin? Yun na, wala akong inabutan ah. Wizard na walang LOB. Meron naman. Oo. Okay naman, bagabon. Ayop ka. Kayo na mag-SG mamaya ah. Sinasabi ko eh. Bakit? Anong nangyari? Sino naman? Di sila. Sino di? Para sa ano? Di siya. Ano kayo? SG3 daw eh. Lumipat ako SG3. Malipat. Patay, Mag-proxy SG3 daw. Huwag niyong babanggitin, boss. Baka yung proxy 3 naman yung ano eh. Hindi dos eh. Oo, ikutan yan. Baka yung SG3 naman yung mga didos eh. Tignan natin. Ito, may lure pa naman ako. May lure. Talaga. Klasik sa akin, may loob daw, oh. Baka naman. Baka naman, baka didos to. Pakidipin ako kami. Earth Spike. Gagi, mabilis lang pala yung ibanat yung Earth. Oy, joke lang ah. Wala ako kinalaman dyan. Dumating ka lang, nagkaganito na eh. Awit sa'yo, boss. Dumating ka lang, nagkaganito na. Bis tayo. Ay, GG. Ala. 68, di naabot. Ay, 54, pwede pala. Coincidence. Ayan, pwede na kayo mag-lure, bossy. Pwede na kayo mag-lure. Fish na, boss. Tapos na ba siya? Ah. Nasa GH yan. Sinong nasa GH? Oy, Philip G, uy. Wala ka nga. Uy, pupunta yun. Lure yun? To the moon. Sa kabila punta yan, sa kabila. Oh, iba din. May pari na tayo. Diba? Di natin kailangan ng ano. Oh, shrink yan. Hindi natin gumagana. Classic Chakra. Ang sabi mo, pagbigay.
Gagik, may vocal pala yun. Ano pala akong manual? Boss Magdi, Boss Magdi. Uy, ako follow din. Magnus Exorcismus. Sino to? Magnus, Magnus. Wala akong Magnus. Walang Magnus yan, Magnus yan. Magnus, Magnus. Ay, na ano kaya kung ano? Ang bilis mo maglakad. Heaven's Drive na lang yung i-level 5 ko. Nakapeko-peko ka na, boss. Peko-peko. 10, 20, Paano magkapeko-peko yung swordsman? 30, Oo nga pala. 10, 20, 30, 40. Uy, may mamamatay. Ang duguan. Naglalag ako eh, pag naglulot. Puro mo hindi sa dalan. Grabe ka naman, hindi naman. Ano lang, grabe naman, hindi. Nagkataon lang. Nagkataon lang. Kataon lang, kataon lang. Nagkataon lang. Biruin mo. Uy, nagkataon. Nag-stream ako, naglag. Dumating lang. Dumating pa, sumakto. Awit. Lugi ah. Sino yun si Madam? Oh, ito. Parang siya, parang yun. Okay naman sa lubong yan. Basta umabot dito para malagyan ko ng ano. Ano gamit eh? Hunter ko yan. Uy, spore card oh. Robert Nieves. Ano kaya neto si ano? Atin ba yan? Hindi. Hindi natin. Malapit na, 5 na lang, 5 job na lang. Uy, shoutout sa ating 16 viewers. Guys, palike and share naman mga bossing. Baka naman pwede nyo i-like yung stream tapos i-share nyo na rin, di ba? Para solid. Ano link? Support namin. Ano link support namin? Yeah, boss. Angry react tapos share sa single hot moms. Okay lang yun. Okay lang yun, wag lang sa buy and sell, boss. Wag lang sa buy and sell. Di ba aling sa single moms, wag lang sa ano, buy and sell. Mamawag lang ano. Oh, di ba? I-slow mo na sila. Uy, pulot kayo. Ano change po? Pulot. Pero mayaman. Gagi, patay yung Philip J. Patay yung Philip na gangster. Aray! Eng. Uy, may pare oh. Pastor. Malapit na rin mag-change job yung ano ko, yung pare ko. Nandiyan pa, boss? Isa na lang. Bakit? Copy ito pa lang ako. I know. Awit. Ano po? Oo. Yung mga nag-gaana na. Hello, Gagi.
Ligito. Nadaanan ako ng ano? Classic Samurai. Sa tinapay. Yung tinapay na bulbo. Saka na mo na kami. Meron ko. Mga gato naman na kami. Ganyan na lang kain. Level 10 ko ba Angelus ko? Wag na. Ang pangit, ang tagal, promise. Isa na lang, may 100 int na ako. Ayun no, may Supra na oh. Testing kung totoo yung Supra. Ay, pwede na. Totoo boss, totoo. Ay, naku, patay na naman. Classic Sakurai. Ayup. Dami pa naman. Dami ko rin bit-bit. Gigil ako. Boss, off-stream ka na. Sorry. Paalam. Sige ba, sige ba. Salamat sa pagdaan. Ayan. Okay na guys, may hinto na. Pero last na daw yun, last na. Nagpaalam na. We are under attack by the Fire Nation. Kada mag-inisip, dokumente. Kagik. Classic Sakurai ka talaga eh. Last na daw yun. Labo. Ina naman. Sayang 20k donate ko po. Ay, gulap na tayo. Tara, SG3. Pumasok na sa Sayang ngayon, nawawala yung, Nasa SG3 ako. nawawala yung, Kailan Esther? Nasa SG3 ako eh. Oh, nasa SG rin ako. Hindi, dapat nasa nawawala yung LA. manual. Thank you. Garol ba? Nawawala yung manual. Kinakain? Kaya pa nagpaalam, mabigat nang pumasok. Bigat na yung building na ibinigsak. Mabigat ang binaksak, kaya pa May nagpaalam. umatake. Di naman boss, grabe naman kayo. Di naman boss, grabe naman kayo. Ang garan ng K-patch nila, naka-AFK ako sa Islud, biglang na jail. Surprise! Baka may napatay ka bossing na hindi inaasahan sa Islud. Wait, look. Baka inubos mo yung mga NPC doon, boss. Baka pinagpapatay mo. Paano ka nag-baptize, dude? May role na ba ako? Wala pa, hindi pa nag-PPM, boss eh. Double kick ko nga ngayon. May role na ba ako? Wala pa, hindi pa nag-PPM, boss eh. Double kick ko nga ngayon. Kumbaga sa Discord. O, kala ko ba, paalam na, ba't nag-isip pa? Nungaling. Napakasuplado nito ni bossing. Grabe ka naman, bossing. Nungaling ka, yung paalam. Bawal i-trade yung job manual box galing siya cash point. Ubus si scroll. Nakain na ngayon manual namin eh.
skeletal armor. Sabihan niyo ko, boss, ha, pag pwede na, ha. So yun, yun. Nakalagay yung ano ko doon. SG2 sabog din. Alam mo, ang dami nila. Marami rin guys sa akin. Ang dami nila. I-claim na lang yung Qatar na DC pa. Screenshot yan, dami ko yan. Baboy. Nilalabanan po natin ang mga umaatake. Pasensya na po sa abala. Server is under attack. Noted na kay developer, pinifix na po. Ayun. Baka DC niya ng comment DC. ni Baboy. Di ko nga binabasa eh. Ikaw magbasa, dali na, dali. Kaya ako babasa. Pas sa lupon, di ba classic Sakurai? May bahay ng at item yan. Pas. Para may kunting chip-chip yan, boss ah. Magkano bigayan na sa atin dyan, boss? Magkano bigayan sa'yo, Baboy? Ikaw bibigyan yan. Mga... May hindi ka alam sa Sakurai. Alam na. Grabe. may pag ganun ka pa, bossing, ha? Madaming bot yan. Hindi mo pa alam. Sabihin mo na, di sa ka rin dun. Sayo na ako doon. Hindi ako mahuli. Di ba nauli yung isa mo? Gago talaga. Nahuli ka na eh. Huli ka. Mahuli ba ako? Hindi ah. Nahuli kang motor ka. Di sila naman. Ang ina, pero yes, RMT sa Lupon, 800 per M na. Kung nga ka mag-log in, sayang wala. Pasok ko, boss. Marami. Bakit 800? Sa iba kasi 100k per ano? 100k, 200 pesos yung nakikita ko mga buying. Pero hindi naman ako nag-RMT. Dito. Weh. Uy, wala ka pang ebidensya, bossing. Meron akong ebidensya. Ang dami. Sa kabila, oo. Dito, wala. No. Wala ka pa naman magbibenta dito eh. Siyempre. Wala yung tag-10k Oh. tayo kahit pag dagdagin mo, hindi mo magbenta. Yung dapat na i-RMT ko kasi, binili ko ng mage, ng weapon. Wala pa. Atin-atin na yun. Ano ba naman kayo? Okay, i-clip ko yun ha. Sige, boss. Sige, boss. Wala makakarinig nun. Tayo lang. Tayo lang sa stream. Matik na yan. RNT yun, sabi mo, saan ko kay Kuya Nek? Gawin ko yan, Neka. Wait. Nakalag din na kayo. Hindi. Wala pa? Tayo Ayun, naman. nakalagin ako. Basta ang mahalaga, XDA, maganda explanation. Ubus ng manual. Tama yan, boss. Nakakatawa. Nagluto muna ako ng pancit ko. Nag-announcement, boss? May announcement ba? Rollback. Off-stream ka na kaya papa-flash. Parang gusto ko nga, off-stream na lang eh. Off-stream na lang magpapa-level eh. Di kanina pa kami mga tulog na nga. Sinungaling nga, boss Sakurai. Hindi ka natutulog. Huwag kami. Tulog. Hindi ka natutulog. May update, wala pa naman silang update. Huwag kami, di ka natutulog. Ano ba? Hindi na ako nakakaalam. Sila rin. Naku, bossy, para wala ka mapapaniwala sa tulog na yan. What is tulog? Wala kang manaloko dito, matutulog ka. Pag nga nagpalit lang ng damit eh. Stream kang gabi, tapos nagpalit lang ng damit. Stream ulit.
Wala talaga. Down talaga yung server. Ano, paano kaya to? Kalagin mo ako. Lagi na kayo, boss? Hindi na ako mag-donate. Repeat. Repeat time. Wala pa? Boss, wala kang mauuto dito. Yung tsaka SG1. Pareho nakalagay mo sa akin. Boss, wala kang mauuto dito. Siya ang nililibis. Pengi at item, Ate Tais. Pengi at item, Ate Tais. Wala pa? Ba't ganun? Doon pa daw. Doon pa. Happy Good Friday. Salamat pa rin, Bossing Classic Sakray. Siyempre sa pagdaan. Thank you, boss ka. Classic Sakurai. Sa pagdaan. Mamaya, libo na yan. Wala na kasi ako nun eh. Na-delete ko na yung ano eh. Yung... Ano, wala na talaga. Ako, patay tayo dyan sa sound. Salamat po sa pagdaan. Wag ka na po dumaan. Wait. Huwag naman kayong ganyan. Boss, relax na, boss. Malaki-laki naman na RMT nyo dun. Boss, kabiruan lang yan, boss. Seryoso yan. Nakita ko nag-send ng star yan. Oh? Kanino? Classic Sakura. Sa babae? Kahit sino. Ano ba? Oh? Kala ko sa babae lang eh. Ano ba eh? Ano na yun? Given na yun. Hindi sa lalaki, di pa ako nag-send yan. Nahihirapan tayo magpa-level nito ngayon. Akala ko madaling araw, maganda maglaro kasi wala nang aberya. May hindi kasi natutulog eh. Ayaw pa matulog eh. Okay na, okay na, okay na. Okay na? Ang sabi. Yan nga natin kung totoo. So, Sakurai, okay na oh. Baka naman. Baka naman pakidisi ulit. Oo nga, nandito na nga sila oh, nakaupo na oh. Okay na, game na. Game na yata, okay na, smooth na oh. Teka, kailan ito na, tanong mo tayo lang sa Sakurai kung okay na. Pupunta ba siya? Okay na, okay na. Grabe kayo kay Classic Sakray. Boss, okay na ba, boss? Parang hindi kayo kumita. Boss, okay na ba, boss? Nandiyan pa yan eh, sinungaling yan eh. Parang mainit ka boss kay Classic Sakray. Ano ba ginawa sa'yo ni Classic? Level champion eh. Inuubos ba naman yung account? May account pa ako. Tatlong account to eh. Hindi lang oh. 46% na ako. Hintay muna ako konti. Wala na. Okay na, all goods na. Tulog na nga, tulog na sa Boss Jmar. Na-PM mo na ba? O, yung mga tropa dyan si Classic Sakray, baka naman pwede nyo i-PM boss, matulog ka na muna. Oo, pahinga din. Ayun mo na yung sobra lang. Tapos sasabihin,
Di ba alin ng wala ano? Di ba alin ng walang ano yun? Walang tulog? Kaysa walang gising. Parang may mga ban na account ah. Hindi naman. Wala naman. Parang lang yan. Pre. Ayos yan ng player sa mga. Login ulit bago Kaya naman, sabi siya, hindi aalis yan eh. Yung alin yun eh. Ilang bilang, boss? Ilang bilang? Para magbibilang muna kami, ha? Ilang bilang, boss? Ilang bilang? Para magbibilang muna kami, ha? Parang Left 4 Dead muna tayo. Bali-bali mo tayo zombie. Zombie-zombihan. Zombie yan. Wait. Pala ka ba ito ah? Duguan. Na ako maglalo. Gagi, isang LOB ko na lang pala. Ang kinobi ng boss? DC na nga. Yan, DC na siya. Naglulura, DC. Awit. Ang DC? Oo. Dala-dala pa na. DC nga. Gataan dyan yan, si Sakray. Agatan dyan yan. Kakachat nga lang yun. Ay, naawit, boss. Mo, boss. Ang galing! Tara, sa Twitch tayo. Walang Twitch yan si Classic Sakoy. Meron fish yan. Ay, meron na ba? Meron yung fish. Tututan, lipat na tayo. Meron na ba? Gala ko, wala pa eh. Meron. Kapayot ko, siguro. Ay, pang- Saan kayo, boss? SC3 na ako. Hindi na ako mahal sa SC3. Ah, okay. Boy, konti na lang. Kung gusto na mag-wizard, yung isa dyan. Tut, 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 tut. Tignan nyo. Etong SG3 naman yung madidisi. Natidas pa nga. Oh, bossing! Putik yan. Bakit kasi nandito ka? Yun, DC. Tagina kung saan ako pumunta, nadidisi. DC na yung SG3. Ito tayo ng manual talaga. Putang na, patay na na. Nagbabawas. Sa iyo nag, ano, sa iyo naglagay. DDoS powered by Sakurai. Tagina. Gising pa kasi si Classic Sakurai. Hindi na tayo nagka-XP. Ayan, para hindi kayo madamay sa pagka-DC. Sa iyo na ako mag-ano. Dito, boss, ikot yan. Hoy, ikot mo dito. Ang ina, naubos kayo, min. DC nga. Kami lang ni boss niyang nandito. Ay, hindi, si Lulu. Wala ako. Kain mo na. Ano mo, boy? Okay naman. Smooth na nga eh. Good morning. Ayan. Di ba gabi sa inyo ngayon, bossing Classic Sakurai? Oo.
Gagi ka. Dumalakas dito sa pinapakawa. Mga magkakano kaya yung ano, DDoS? Kasi yung natural na DDoS, mga nasa 5 digits eh. Sabi nga niya, money is paper only. Hindi ako makakapag-load eh. Tapos, sobrang delay sa akin. Hindi ako makapasok. Hindi, mamaya try nyo kung saan ano proxy. Huwag nyo na sasabihin. Hindi na nadididos yung ano eh, yung sa proxy ko eh. Pinakita ko rin. Gusto ka rin lagi. Nasa XG3 sila po. Ako flash. Sabi mo matutulog ka na ano, ano yan, isang minutong tulog, gising ka na agad. Kumingit lang yung boss, okay na. Wala, boss. Nakakagalaw ako ng ano, ng matindi. Anong level yan, Dark, na Thunderstorm mo? Kaya pala. Oh, di ba? Ang galing. May boots. Philip G pa. Ay, nako. Sana naman. Pahinga ka na muna. Nakaka-connect. Yun. Yun. O, yan na may kamay. Biglang. Biglang. Yun na. O, siya lang ba? Nakalagi na ba kayo? Nakalagi na kayo? Hindi pa po, sayang eh. Natulog na yata eh. Naubos lahat ng tao kanina sa 251 na lang ang online. Sagad ba? Sagad? Hindi nasa, ano, yung mga nasa, anong server, SD. Naubos. Classic Sakra, ipahinga ka na muna. Walang gaanong player sa madaling araw. Sa tanghali mo na lang i-continue yan. Mas maraming maiinis. Tama. Tama ka ba, boy? Tama ka. Oh no, dapat nga ganun. Buti pa isang server, 6K din ko lang. 6K player. Hindi naglalaga. Awit boy. Grabe ka naman, boss. Di? Wala yung Lumina? Ay. Lumina ba? Ano ka, angi? Ano? Kagi? Na-refresh ko tuloy yung ano. Na-refresh ko tuloy. Konti na lang. Ito, 250 lang na siya. Lalo na. Wag lang tayo lalabas, dito lang tayo mga bossing.
Okay, ikutan mo lang dyan, boss. Nakapasok ka rin, boss. Hindi po makapasok. Nandito na si Abacada, oh. Pasok ko na sa iyo. Kaya ako dito, ano lang. Ako pula ako sa town. Kaya pababa yung XP ko. Ah, okay. Yun na, 280, oh. Bawa ka naman. Kala mo ba, ano, mapagbigay? Mapagmatsyag. Kuya Kim na pala, Kuya Kim. Pwede na mag-login. Actually, bossing, nakalagin naman kami. Yun nga lang. Pinapalabas ko. Ayan, okay na. Game. Pwede na, boss, mag-login. Pwede na. Kayo mag-login. And shoutout sa ating 21 viewers ng mga malulupit at patuloy na lumalaban sa DDoS. Susuko. Walang susuko. I love Ragnarok. Yung mga di pa naliligo dyan, magsiligo na kayo. Anong proxy daw? Ito, boss flash oh. Asa. PST, pwede ka na maligo. Anong proxy? Iyo, bossing, iyo. Easy na naman. Saan ba kayo nakakonect, boss? Sa SG lang kasi yun, hindi po lumilipat. Loyalista yan. Hindi ba tao? Sabi niyo. Pagtsagaan kahit konting lag. Si Gapo yung CXP ko eh. Kami nga, oh, di kami nadidisi, oh. The power of proxy is real. Yan na. Choppy. Kagi. Yung Milo ko. Boss, isa pa nga. Isa pa nga. Ay, gagi. Pa nga. Buhay na buhay kami oh. Ano mo, pag-isihin mo naman kami. Susunod na daw kayo. Wag naman. Malabo yan. Malayo to. Laki ng galit mo kay Sakray Rod ah. Oh, ikaw ba naman ibang apat na karakter eh. Ewan ko lang kung di ka magalit. Papaligsin yan. Kasi yan lang. Kasi yan lang. Mang Ikim. Oh, ayos sa pangalan. Mang Ikim. Salamat, bossing. Kapag like ng stream. May sa 20 viewers natin, baka naman
Drop reaction naman kayo mga idol, di ba? Baka naman pwede kayong mag-react sa stream natin. Kala ko nakikinig. Oo, si Tumano. Na ba't kaya ganun? O kasi ninantay ko yung Oo. Hindi ko na kanina. Hindi ko nakauso ko sa mga flywheel niya. Pang-wish. Lobby ka lang doon. Ganda, ano level yan, boy? 6. Pinasok mo na talaga. Kasi, Ano yung lobby na lang yan? Patay agad? Kaya pala pusang gala, hindi ako makapaglagay ng ano. Sino makakonect? Di alam kung saan kukonect. Oo. General. Sabihin ko na ba? yan mo? Tayo naman yung mga problema. Bahala sa yan. May 1 second tuloy yung Ano yung upgrade din na server nila? Gandang proxy. Pag level 10 to, mababawasan na ata to ng casting time eh. Hindi nga EU talaga. Boss rate. Saan yun? May nag-comment pala ng rate. Asan yun? Hindi ko nakita. Ng proxy yan eh. Europe. Ito, may nag-ano pala. Sino to? Mang Ikim. Kaya lang, hindi ko nakita kung asan to si Ikim. Nakita nyo bang nag-comment yung Ikim? Ano yun? Imba assassin dyan nung nag-CBT ako, no? Yun ginamit ko. Mas malakas dual dagger kaysa Katar. Yung left and right mastery, tinaasan nila ng damage. O, di ba? Tama yung ano ko, di ba, boss? Yaan mo, magkakaroon tayo niyan. Pero sa ngayon, eto muna. Para maagang magka-item ay. Kung naaalala nyo yung ano, yung nag-farm ng 60 pieces na jure, gagayahin natin yun. Magastos yun. Dual dagger. 8 card. Okay lang yung boss. Sulit. Pero Sa kabilang server nga eh, double critical na dagger type ako. Nag-crit nga pala yung double attack dito. Oo. Nagki-critical din. Hindi lag yung mga naglulur. Lag boss. Delay. Taga. Delay ng 0.0 seconds. Mahirap sa akin pag nakapitan ako. Delay yung ano. Deads agad ako. Ganon din sila. Tinatsaga lang nila. Yung isa, yung malupit si Philip G. Kanina pa. Try nga natin to. Ay,
Ay na nag-ano kasi nag-i-stick kasi. Bakit kaya ganun nag-i-stick? Parang robot. Yes. Gusto na kumain. Go. Top na Gcash to eh. Sino si Jomar? Wala, ba't wala akong nababasa? May nagko-comment ba? Hindi ko rin nga eh. Hindi ko rin nababasa boss eh. Parang sira rin yung comment section. Ang FB yan. Alam mo yan ah. Kahapon pa. Si ano nababasa eh, si... Try nga. Comment nga boss, comment. Kaya wala akong nababasa oh. Roxy, hindi si ulit Europe. Susunod na daw kayo. Boss rate dyan. Ayan. Yung rate, ito pala oh, klasiko. 3 times 3 times 1. Imba, okay. Ang lupit ni Kuya Jomar magdidos. Madaling araw pa talaga. Nasa lower student. Sige, sige, sige. May narinig ako tumunog. May tumunog. Boss na. Bus pala agad yun. Saan sa akin? Sa kanila no? Uy, Uy, boy. palagi kay, kagat ethics ah. Ano boss? Ikaw ah. Ba't ikaw? Hindi sa akin. Wala sa akin yun. Yung Na-comment ko lang Didos FB mo. Na-Didos na din FB mo. Patry nga boss. Yung comment nga kayo boss. Comment nga kayo ulit. Jmar number 2. Promise. Boss. Hinahanap. Nasisisi lagi si ano eh. Hindi kayo sinasabi ni sir na sa akin. Wala naman. Test. Ayun. Okay na ano na nababasa na kahit papaano. Sana lang ano na. Kaya update sa proxy sa WhatsApp. Ano? Delay. Delay. Delay talaga, delay. Seconds. Mawaway lurar. Hindi lang tayo eh. Kung sa dito sa delay eh. Hindi, pag di rin kasi sila gumalaw, di rin tayo makakapagpa-level. Kaya mahirap din, mas gusto nila magpa-level din. Ayun, si Philip G nga walang hintuyan, di nadi-DC. Si Yachi. Yung may Yachi. Ha? Yachi. Si Yachi yata di pa nakakalagin. Ay, ito na pala, nandito na rin. Ayun na pa naglulur. Naglulur na rin. Tignan nga natin. Dumadami na tayo. Ganyan ang bilang dati ng ano. Nung naglalaro tayo sa Gadro. Walang buyer dito, walang buyer. Pag tagal-tagal, nung nagkaroon na ng mga buyer ang putik, biglang dumami eh. Basta info ka nga. May dagdag. Dagdag ang magic attack info dito. Ay, pala yung info. Hindi na sa info. Madagdag. Gagi ka layo. Ayan tignan mo yung layo ng tinatakbo ni Saang tunnel yan, di ako makapasok. Tangina, bakit may mga tinatag si Bossing na hindi ko nakikita yung comment? Ako din. Ba't ganun? May mga tinatag si Baboy na hindi ko nakikita yung comment. Awit. Nakikita ko. Alam ko na. Sa cellphone ako magbabasa. Cellphone ka. Cellphone. Cellphone na ako magbabasa para makita ko.
May mga tinatag si Bossing Baboy eh. Ayun oh. Saang tunnel yan? Di ako makapasok eh. Okay, ayan. Nasagot na ni Bossing, nasa Europe po tayo. So if ever na gusto mo na hindi ka talaga matatagpuan, pwede naman sa LA. Ang ina yung Milo ko, lasang isda. Yan, dito na lang ako magbabasa. Tang ina kasi na-refresh ko eh. Sa live video niya. Iiyakan yung mga alligator eh. Ano, saan tayo mampipiki? Ay, ano, magpapalevel pala. Iiyakan yung mga alligator eh. 75. Ilan click? Yun lang. Try mo na, Lods. Try mo na sa ibang proxy. Mga 180 dapat yung click. Balik ka na sa lock. Pwede ka na. Hindi, boss. Kasi wala namang nakakaalam na naglipat ka na ng proxy. Pero sasabihin natin, nasa ano ka. Lilipat ka ng proxy sa SG. Si boss niyo, bumabalik-balik pa. Tangina, inatake ako ng ano, impaktong ano. Poison Spore. Ayoko na nga dyan sa gitna. Yan. Uy, shoutout sa 21 viewers natin guys ha. Kung hindi pa kayo nakaka-login at hindi pa kanina nakakapasok sa server guys, magpalit kayo ng proxy. Yan. Huwag nyo nang itry sa 1 at saka sa 2 pati sa 3. I-try nyo sa LA. Yan. Yung hindi ko nabanggit na proxy, doon kayo login para ano, all goods. Tinatawag mo. Tinatawag. Nasusundan kasi yung ano eh, pag ano eh. Sure na ba yon? Tulog na siguro eh. Nako, may siguro pa lang eh. Di ka sure. Sinong magtatangkang lumipat sa kabilang proxy? Pero alam ko ano na yan. Tuloy na yan. Bye-bye BRB. Sige lang boss, sige lang. Mag ano na kayo. Mag try na kayo mag-change job. Pa-level lang ulit. Eh pag wala boss, i-try natin mamaya i-farm natin. Lemong piraso lang yung available. FP na ba yan? Anong FP? Anong FP ano? Daniel Isguera? Full power na? Full party. Si Dart, nawala si Dart. Ay, mag-change job ata yan si Dart. So, bali lumipat ng ano. Itatry ko din, Pa-level talaga. Wala, boss, wala. Wala, ayaw niya akong tanggapin. Wala pa rin players eh. Wala pa rin players. Pa rin makapasok. Hindi yung pinaka makakapag ano niyan, makakatulong yan sa'yo, boss. Itong mga assassin na to. Ay, still. Oo, boss. Uy, dahil na maliliit mo ka.
Pwede nyo nang itry boss sa ano, ibang ano. Tulog na yata, tulog na. Kakatry ko lang. Ha? Kakatry ko lang. Ang dami oh. Busy agad. Gagi. Grabe naman yung lord na yan. Ang dami oh. Sino naglore nun? May bago na tayong idol. Naubos pala yung manual ko. Ibalik yung pinakamarami. Ang dalawa na yan. Boss D yan, boss D. Mas maganda kasi kung ano kung tawag nito, magna-night to. Para may tank mamaya na makunat sa ano, Majoros. Wala baka bukas na ako makapag-quest ng ngayon nito, ng night. Pinipilit pang mag-night eh. Tamang-tama, mamaya siguro pag nag-ano tayo. Doon kasi sa Stalactic sa GH, walang migalit. Hindi galit. Oo. Hindi siya galit. Walang may galit. Kaya walang galit. Lahat mabait. Oo. May galit nga eh. Baka trap na yung galit. Pwede. Okay na ako oh. Trap na yun. Natulog na, nakakalagi na. Tuluyan na siya eh. Mamaya biglang nag-comment na naman yun, patay tayo dyan. Sinungaling talaga siya. Sinungaling talaga, no? Oo, sinungaling siya. Sabi niya, tulog na daw siya. Tapos comment ka naman. Sinungaling ka talaga, boss. Hindi ka pa tulog. Boss, anong oras ka ba natutulog? Hindi ako tulog si Boss J, Oh, boss, kaya mo, tulog ka na. monitor yan. Sinungaling ka talaga. Minomonitor lang ni Bossing yung laro natin. Kasi dapat okay yung laro natin. Dapat satisfied tayo. Pwede. Nag-aaralan pa niya. Ganon kalupit yan si Bossing. Pag okay na kayo, di. Okay na kayo, I'm back. Ay, okay na kayo? I'm back. Good morning. Tangay na, I'm back nga. Lag nga. Ayun, oh. I'm back. Classic Sakra ay may, ano yan? May ano yan, penitensya. Pinitensya ka muna. Magpapapako ka sa... Awit, boss. Grabe naman yan. Grabe lakas ng feedback, boss. Feedback ano? Testing. Ay, sorry. Sobra. Tayo na, Papa, +2 jacket. Note. Be thankful ka, bossing, kasi meron ka nun. Bigay mo sa akin, gamitin ko. Takin na, Makamatay ka, boss plus. Ha? Makamatay ka. Na-DC ako. Ayun, ready ka na. Takin na, balik ako sa, ano. Boy ka pa. Wala lang killer. Ako lang pala, ano. Wala lang, boss. Wait lang. Yung madam, takbo-takbo. Meron na, may bagong wizard na. Asan? Ito, si Habok. Ang inang yan, di na ako makalagin, boss. Baka naman. Mamaya mo na ipagpatuloy yan.
Hayaan mo naman kaming mag-enjoy, boss. Hayaan mo naman kami mga bata sa laro namin. Laro-laro lang to, boss, oh. Ito naman, oh. Hindi na mabiro. Kita mo naman, boss, oh, nag-i-enjoy lang kami. Wala pa kaming bahid ng Malaysia. Uy, kayo nakakabanta yan sa patas na yan. Sa akin yan, kailangan ko ng boot shoes. Kay habo. Kakadating lang. Ang ina! Nanyo ha? Ay, gagi pa tayo to. Hindi, boss. Bay ka pa, boss. 12 o'clock, ano yung mga laro ko? Pawa na lang. Ang ina, nag-lag na ako. Wala na, pati yung ano, dinidos na. Ayun na. Di pa tayo sa LA naman tayo. Hindi niya kayang Oo. sabay-sabayin yan lahat. Tapos na rin yung LA, boss. Didos na rin. Oo. Hindi yan. Hindi Wala yan na. tayo pipigilan. Let's content tayo. Hindi niya magdididos yun. Totoo yung sa kanta, hindi mapipigilan. Ina, totoo pala yun. Awit. Akala ko kanta lang yun. Legit pala. Legit. Awit yun ah. Yung tama. Mga tamang inaalala si General. Bakit? Ano pinag-uusapan? Ma-spy daw. Tigil mo yan, tulog mo na yan. Andito yung spy sa amin, no? Meron bang auto AFK dyan? Auto AFK? Di ko alam, bossing. Di ko alam kung may auto AFK. Pero parang wala naman atang ganun. Down na rin ang issue. Ina. Paano kaya nila nalalaman yung proxy ng mga yan, no? Tapos itididos nila. Yung IP, nakita nila yung IP. Tulog yung mga mods ng lupon. Yun pa. Wala silang kaalam-alam din, binaba natin yung lupon niya. Never nila. Meron GM na isa, visit. SG2, SG2. Pasok. O, SG to daw. Boss, yun na atakihin mo. Wag na kasi yung AU. Pagbigyan mo na kami sa ano. Iilan na lang kami, bossing. Wala DC. Bossing, Dota na lang tayo. Wait. Hindi nga hindi nga Papabobya na. Nakawawa. Wawa sa'yo, bossing. Nag-content mo na ako. Papabobya. Napakalupit ng ng Napakalupit ng feedback. Ayun, sa tenga. EST, ba't nagpi-feedback? Thank you. Layo ko na. Oh, eto huwag kayong maingay at makikipagtago-taguan tayo. Hindi ko na ibabanggit. Sa Discord na lang mga bossing, Discord na lang. Ipat muna natin to para
Doon tayo. Walang magbabanggit ah. Tago. Ano yun? Awit mo eh. Oh, di ba? Dapat ganyan, may yun, streamers proxy para malupit. Dito, delay ba? Parang hindi delay dito, no? Delay sa akin. Delay din mo. Delay din. Ay, pamay mo na naman. Sabihin ko ba server na maluwag, boss? Wag! Wag mong sasabihin. Madadali tayo. Try ko nga. Buti may Hong Kong proxy. Saka ba yun? Sinapot ko ba yun? Easy TG, walang kasama. Paano TG? Aray. Oh. Ah. Ano, bumabalik-balik nga talaga. Ang ina, mali pa yung sasagot ko. Ano naman ba? Diyan lang kayo dyan. Steady lang kayo, steady. Tamang-tama, pwede. Total medyo malag pa, edi. Na paano kaya to? Baka mamaya kasi mga kasama kong magpa-level, magsitulog na. Dahil sa lag. Sus. Pa? Ang galing! Kunin natin yung loot. Kaya ko kaya ko na to. Magpa-farm na ba ulit yun? Ay, Kagik, naglulur na ata sila. Sino yung kulay gray? Ganito na nakakabuisit. Ah, si Madam. Nag-change job ka na, boss? MRR? Abot sa station na. Ah, okay. Uy, shoutout sa 29 viewers natin, mga bossing. Napakagandang umaga sa inyo. At syempre magandang araw din sa tropa nating nagdididos dyan. Yan, pagpatuloy mo lang para mas masaya. Hosting ba today? Kaya. Walang bantay-bantay ha. Refund may 20k or tulpo. Sagot agad. Ay, malang kumain ka na. Yung na-down mamaya sana pagising ko may compensation. Mautang talaga tayo na. Ikaw po, need ko. Sana all, ikaw po need ko. Kaya ko na lang higa ako kaysa mag-up yung stress ko. Up na si Junjun. Umaga na kasi. Wait. Up na pala si Junjun. Gagik. Na-DC na rin kayo? Abot station. Wait. Ang galing mo talaga, boss. Hindi ka mapipigilan.
Ang inang to. Sabi si Gagi. Ayaw maniwala sa akin. Ay na, dapat nito matulog na. Mamaya na lang. Tulugan na to. Wala. Yung server niya ayusin. Oo, no. Ganda makpak yung bot doon. Bago proxy naman tayong napasok. Kada proxy naman yan, gastos siya, di ba? Ano, boss? Kada DDoS. Oo. Ang bilis mo, bossing, ah. Ay, na-DC ka pa lang, boss? Pakondo? Oh, boss. Hindi rin tayo magpapapigil. Yan. Kaya lang. Malag kasi dito. TJ. Puno kami idol eh. Puno kami. Medyo hassle lang talaga. Patingin nga ako stats mo. Ayan, bossing. Yan lang yung stats ko. Simpleng-simple lang. Pero awit no, ayan no. Tangina, ilan na lang oh. 139. Solid din no. Napoprosto eh. Farm muna ako reptile tank para kay bossing. Habang medyo ano pa, mainit pang sistema. Epektibo ba sa Sakurai ang ganyan stats, boss? Hindi ko alam, bossing eh. Ano? Roda Frog card. Roda Frog card. Ayan, naroda, Brian. Tapos na DC yan. Yun yung masakit. Yung tulog na talaga yun. Tulog na sila. Ang ina, pangit ka banding. Na-deads tuloy ako. Hindi ka dito, bilisan mo. Yung marami, ay pusa, may Anolian pala. Oo nga pala. Parang ayoko na muna. Matulog na tayo. Hindi naman DC pero wala, grabe lag eh. Hindi rin makapaglaro. Pwede lang na ang oras na ba stream ko, anip na yan.
Pangit talaga. Discord kasi. May spy sa Discord. Lag talaga. Wala, hindi kaya. Sailing CP pa yun, no? Mamaya na lang kaya tayo. Ano, may na lang talaga. Magkano, magkano yung 500 CP ba? 200. 200 pesos? 50. Ah, 50. 250. Kaso parang 1:2. Yung Ah. ano yun. 100k, 200. Ayun, lakad ulit kayo pabalik doon. Okay na ba? Kaya ba tiyagain? Ng lurer? Ah, Kung kaya sana tiyagain ng lurer. Sayang XP. ano ba? Paano ba ito nakuha? Nakuha ba yung agro nito? Hindi ata na ano. Pag more siya, kakalat yan, kakalat. Sure mo, kakalat yan. Ano siya? Paaji. Itong naglalakad dito sa ano? Komodo. Try ko nga. Kaso isa yung wizard ay yung ano dito. Yung alin, boss? Ano ba, boss? Papunta na, papunta na. Buwang. 1 second mahigit yung delay ko. Oh, shit! Grabe, nalurgo lahat. Bumabalik, boss. Konti-konti lang siguro. Siguro. Wala, ang hirap. Oh, kaso mahirap din pala timingan. Kuya Nick, baka naman Kuya Nick. Madami na nag-donate. Pero yung God Arrow, hindi naman na ganito na kalala, no? Naayos sila agad. Nag-rin tayo, ilang beses na talaga. Kaso, nice din naman. Sabagay, active kasi yung mga GM dun eh. Sobrang dami boxing din ang drag boss mo. Progress sila ngayon, kaya ganyan. Ay, grabe. Patayo. Ito yan. Buhay sa indoor. Di ko mapigilan ang kaligayahan. Da-da-da-don. Na maglalakad ako maganda. Yawa. Shit. Nabigla tuloy akong inantok sa nangyari. Ano eh. Umay talaga. Umay. Si Boss Dodge ba natulog na? Nakalagin pa yata eh. Offline siya. Hindi na nag-login sa DC kasi. Naatok na rin ako. Okay, ano ba? Ay, nako. Ay, nako. Ay, imbis na makapag-majoros na eh. Hindi ba ka nang mamaplas ano ah. Bosep ah.
Ano, no? Kaya sa liba kami ng Mama Flash. Oh, may lakas na pala. Tangina, tatlo na kami, oh. Dark. Si Habo. Asan si Boy? Nag-change job ka, boss? Babalik na ako dyan. Oh. Nasa test. Dyan ako. Nagbabarak sama. Ayun na kung kailan level 10, saka naman nag-ano, saka bumilis yung casting ng LOB. Point 8 ata sa iba eh, sa ano, sa LOB. Di ba? Tapos yung kabisado. Tamang pa-level na lang. Pero maganda kung mapapanaig din natin yung reptile tank na lang yung kailangan nun, no? Reptile na lang. Job 50 na rin ba? Ano pa stilan. Hindi ko kayo ibang match niya. Yung hindi lang naman makuha yung ano. Yung Saan ka eh? Feather lang yan. Ko napakatagal ko. Inabot akong 30 minutes na ikot. Feather lang yan. Lunatic. Agal. O, mga bossing, baka meron kayo dyang ano, baka meron kayong reptile tank. Tama ba, reptile tank? Wala. Tridora lang nakukuha eh. Mali mo, nagpa-level sila doon. Baka may nagpa-level sa hood. Wala magdadap. Ano yun? Ba't sa Thrasher? Boss, ano yan? Doon ako na yung boss. XP sunod. Wala pala akong Aji. Balik muna ako. Mahirap ako yung Aji. Hindi na makatakbo. Aji lang muna. Aji lang. Ayan. Hindi na makatakbo pag nakakapitan. Talag. Nag-i-stick yun eh. Okay, naka-endure ako. 15 bossing 15. Ayun, so may 1 slot tayo. Ay hindi, 2 slot. Anong job mo, idol? Kaya, hindi lang naman lang.
Mamarinig ako. Maglalagay sila. Ayun, DC. Ito na nga. DC kayo. Easy. Puta. DC, buti na lang, napatayin pa. Na, wala na to. Ayun na Pero tayo. okay lang. Kaya natin. Di tayo tatantanan na yun. Titigil. Ako try ko lang mag-net ng ano. Yung reptile tank ko. Yan, hindi yung lulubay. Hindi kita. Tatantanan. Ang galing. Hindi nga tinantanan. May bad effect pa pala tuloy yung pag-stream ko. Hindi mo siyempre, sa ibang streamer din naman. Ganyan din. Awit. Awit sa'yo. Yung mga SD na server, hindi na nag-up, no? Ano, boss? Yung mga SD na server, hindi na nag-up. Kasi malakas kasi yung binibigyan dito. Oh, dapat instant upgrade agad sa ano, pinakamalupit. Malakas yung bigat yung dito. Wala oh, kahit yung mga SD. Premium yan, premium binibigyan dito. Premium package. Magkano kaya binabayaran dyan sa pagdididos na yan? Mag-aral na lang tayo magdidos ng server. Tapos, yung pati yung nagbabayad sa atin, idididos din natin para ano, pagbabayad naman sila ngayon para maayos yung server nila, di ba? Okay na naman ulit. Oo, ala na naman to. Double kill. Wala pa rin pala. Bigat yung ano, dito. Yan, biglang nawala ulit. Hindi ka na mapipigilan. Hindi ka talaga mapipigilan. Inaantok ako. Panay DC. Hindi ka nag-iisa, bossing. Nakakaantok talaga, promise. Wala eh. Panay DC. Inaantok ako. Panay DC. Wala eh. Maya ka ba naman naglalagi, hindi ka antokin. Pangit ka banding. Wala, hindi sports. Ugo! Mamaya na lang. Tuloy-tuloy na. Okay lang yan, tol. May karma din yan. Mark Lester Cruz. Good luck na lang din ulit sa atin, guys. Salamat sa mga tropa nating sumama. So, ano ba to? Bukas na lang ulit. Nanantok na ano. Go. Nakakaantok yung DC. Sobra. Kung kailan naman umaga na, sabi pa naman ni Boss D, alas 8 tayo matutulog eh. Baka sakaling matuluyan yung alas 8 eh. Napaaga. Di kaya yung ano eh, di kaya yung hanggang linggo eh.